Kumusta guys? Welcome back sa ating channel. Isa sa mga pinakadelikadong hayop sa mundo ay ang mga ahas dahil sa kamandag na meron ang mga ito na maaring maging peligro ng ating buhay kapag tayo ay natuklaw ng mga ito. Ngunit alam nyo ba na may mga ahas din na may angking ganda, ang kanilang mga kulay at kanilang mga pisikal na anyo? Kaya naman sa video natin ngayon ay ating pag-uusapan ang 5 pinakamagandang ahas sa mundo. Kaya simulan na natin. Number 5. Asian Vine Snake. Ang Asian Vine Snake ay mayroong geometric pattern sa kanyang mga kaliskis. Lumilitaw ang kulay itim at puti sa kanyang katawan sa tuwing nakakaramdam ng trahedya. Mas lalo pang nakikita ang ganitong kulay ng ahas sa tuwing lumalaki ang kanilang katawan. Ngunit kapag ang Asian Vine Snake ay kalmado, nagiging kulay berde ang kanilang kulay at halos hindi mahahalata ang kulay itim at puting batik sa kanilang katawan. Marahil ito ang kanilang paraan upang depensahan ang kanilang sarili laban sa trahedya. Ayon sa Reptile Magazine, sa tuwing nakakaramdam ng panganib ang mga ahas ay nananatili itong hindi gumagalaw. Madalas din na nakalabas ang kanilang dila at nagbabalat kayo ang mga ahas habang nananatili sa hindi nila paggalaw. Number 4. Eastern Coral Snake. Microrus fulvus ang isa sa pinakamagandang ahas. Sa kabila ng napakagandang pangalan ay mayroon itong panganib na dala sapagkat ang mga Eastern Coral Snake ay makamandag na maaring maging sanhi ng pagkamatay kapag natuklaw ka nito. Ayon kay Pfizer, bagamat maganda nga ang Eastern Coral Snake, hindi ito nararapat pagkagustuhan para lamang sa isang pananaliksik. Ang mga ahas ay mga hayop na madalas makikita sa kagubatan, kung kaya't sa oras na ikaw ay matuklaw nito, malabong umabot ka pa sa ospital. Sa loob lamang ng ilang oras maaring magkaroon ka ng komplikasyon sa baga at iba pang parte ng iyong katawan na siyang magiging sanhi ng pagkasawi. Ang Eastern Coral Snake ay kilala sa pagkakaroon ng kaliskis at katawan na may kulay itim, pula at dilaw. Number 3. Green Tree Python. Ang Green Tree Python ay kilala sa pagkakaroon ng kulay berdeng kaliskis, ngunit hindi lamang ganitong kulay ang makikita sa ibang Green Tree Python. Sa katunayan, ang juvenile Green Tree Python ay maaring maging matingkad na dilaw, pula o kaya ay kayumangging kulay. Maganda at nakakaagaw atensyon ang itsura ng mga matatandang Green Tree Python, ngunit hindi nagpapahuli ang mas batang python. Minsan ay kulay dilaw ang mga batang Green Tree Python na mistulang saging. Sa kanilang pagtanda nagbabago ang kanilang kulay at nagiging berde na may halong asul. Ang iba naman ay nananatili sa dilaw na kulay hanggang sa kanilang pagtanda. Number 2. San Francisco Garter Snake. Karamihan sa atin ay tinuturing ang San Francisco Garter Snake na pinakamagandang uri ng ahas. Ito ay may pinaghalong kulay ng puti, asul at kahel na mamula-mula. Sa kabila ng napakagandang itsura ng ahas na ito, nakakalungkot lamang isipin na isa ang kanilang uri sa listahan ng nanganganib ng maubos. Ang kanilang bilang ay umaabot lang sa mahigit 1,000, kung kaya't nakakalungkot din malaman na ang kanilang ganda at kabigha-bighaning itsura ay nanganganib ng hindi masilayan ng mga susunod na henerasyon. At ang ating panghuli number 1, Red-Headed Snake. Kung titignan mo ang ahas na ito, hindi mo aakalain na ito ay makamandag dahil sa kanyang angking ganda. Napakakulay ng ahas na ito, ngunit ang Red-Headed Snake ay lubhang makamandag. Kadalasang matatagpuan ito sa katimugang bahagi ng bansang Thailand. Ang Red-Headed Snake ay maaring lumaki at humaba hanggang sa sukat na 6.9 feet. Ang kagandahan ng ahas na ito ay makikita sa kulay nitong kahel na may halong pula sa kanyang ulo at puti at itim na kaliskis. Ang buntot nito ay kakulay din ng kanilang ulo, kaya naman kahit na makamandag ang ahas na ito
Tiyak kapag nakita mo ito ay nanaisin mong alagaan ito dahil sa ganda ng ahas na red-headed crate. Well, kung bibigyan ka ng isa sa mga ahas na ating tinalakay, anong ahas ang pipiliin mo? Well, i-comment mo na yan sa ating comment section sa baba. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Panoorin mo din ang mga video ito na tiyak na mag-enjoy ka. Once again, this is Kuya Kim TV and thank you for watching. God bless.